Usa ka may gabi sa itong mga angkol ug mga anti. Lugutin na sad ko ninyo na mga yan na sabtag katahuran sa ating mga kagwang tigpaminaw. Kumusta naman angkol ug anti? Yung araw mo kanina at ngayon, alam kong super busy ka simula pa kahapon. At kanina, na nagbabaka sakaling makatanggap pa rin ng sobre. Siyempre, ang tanong ko ngayon ikaw ba bumoto at nanalo ba ang iyong manok? Siyempre, sa amin, kay Tutoy Bato naman, panalo naman ang lahat ng mga sunoy. Para lang ng sunoy nga igtalari. Yung parang manok na pang derby. Panalo. Grabe. Para kapitan. Kumbaga, landslide. Wala namang binigay na sobre, ha? Talagang mga magagaling. Sila yung incumbent, Congratulations po sa inyong lahat. At syempre, mga angkolog, mga ante, ngayon po ay araw ng Martes. Gabi po ng Martes at syempre ito yung gabi na kung saan the last day ngayon, sa buwan ng Oktubre. Pag last day ng buwan ng Oktubre, alam mo na kung ano yan, October 31. At sabi pa nga, sa ibang bansa ito ay Halloween, diba? Nagulat na ako kasi nung bata pa ako, hindi naman to Halloween. Ang alam ko lang, nung bata pa ako, kasama to sa tinatawag natin na Ting Kalalag. Pag mga Bisaya na, Ting Kalalag na, no? Pag Tagalog naman, sa Filipino, yun yung tawag niyan na Undas. Diba? Ewan ko lang, no? Tayo naman yung gumagawa, no? Pero ewan ko lang kasi nung bata pa ako, wala akong naririnig na trick or treat, happy Halloween. Kakagulat, no, kasi yung mga bata kayo umiikot sa subdivision, tsaka tinitingnan yung mga bahay-bahay na kung saan yung mga pwedeng mamigay, no? Mamigay ng mga candy, mamimigay ng chocolate, pera. Alam mo, nakikita ko yung mga bata naka-costume, no? Kalag-kalag sa tuwa na. Kadumdum lang ko sa una, no, nung bata pa tayo. Hindi naman candy at saka yung binibigay na yung tsokolate. Ang binibigay sa atin, pinapakain sa atin ay biko. Di ba? Ganon kasimple yung buhay. Ngayon, October 31 yan, matik na yan. Magbalaw na og kagod. Magkaguranay sa madaling araw, tapos umaga hanggang hapon, hanggang gabi. Kaguranay gihapon. Ang ending, paslot. Pero actually, mga kabisyo, angkol, para siguro mas lalo nating maintindihan kung ano ba ang pagkakaiba ng All Saints Day at All Souls Day. Gusto ko lang makapag-input sa inyo, mga angkol ug mga auntie, kung ano pa ang pagkapareho, ano bang pagkakaiba sa dalawa, All Saints Day at All Souls Day. Isama na natin yung Happy Halloween, trick or treat. Kining tulo ka oras, no? Magtuki-tuki ta kabahin ining mga termino para malamdagan ta sa atong mga pangisip, atong ayuhon og hubad sa akong makaya. Kailangan po nating malaman para mas maiintindihan natin, ang iba na kung bakit nagiging parte na sa kanilang taunang activities itong tinatawag na Undas, All Saints Day, All Souls Day, o kaya itong Ting Kalalag para sa atong mga Bisaya. Alam ko, ang dami nating mga naalala, no? Nung kabataan ni Totoy Bato, siguro ikaw din, no? Ikaw, Col, no? Ikaw, Ti. Nung dati niyan, pagdating ng October 31, ayun, yung kapitbahay mo magtatanong na, Nang, pwede ko kaulo sa inyong kaguran? Magwag ka, ha, kasi pag pinahiram mo siya ng kaguran, yung pangkayod,
Yung parang kabayo ba? Inuupuan, tas doon ka magkayod ng iyong nyog. Pag pinahiram mo siya ngayon, next year, hindi mo pa yan makukuha. Oo, sasabihin sa'yo, nang, ambot nang, magnauli naman to nako. Ay, Jesus ko, Ginoo. Lagot din ng tag-iya. Lusion, medya ko na ang kigulron. Ganon yun. Para sa mga Pilipino, no? Sa ato mga Bisaya, napaka-importante ang kaguran tuwing undas. So maya-maya din mga kabisyo, no, babasahin din natin, no, ang ating pinost. May pinost po ako kanina, no, sa aking fan page sa Totoy Bato Official, na kung saan nakalagay naman doon ay sa palagay nyo, ano ang pagkakaiba ng All Saints Day at saka All Souls Day? Parang Todos Los Santos saka ano ba yung isa? Basta All Saints Day at saka All Souls Day. Ayan. So nandun po nakapost sa lahat ng mga mag-comments doon. Siyempre pipiliin ko lang yung medyo matino, ha. Meron naman dong hindi matino pero nakakatawa naman. Pwede na. Pero yung iba pwede pero depende. Ayan, magandang gabi po. Ito pa rin si Totoy Bato at ako po inyong kasama hanggang 12 midnight. Ayun nga, pag-uusapan natin dito tungkol dito sa Undas, All Saints Day at saka All Souls Day. Habang ikaw ay nakikinig, syempre shout out pa rin sa ating mga kabisyong nakatutok dyan, no? Yung mga nakatambay na mga taxi driver, mga angkol, mga manong driver dyan. Ikaw din na nasa biyahe ngayon, no? Ikaw grab driver, may pasahero. Good evening sa iyo, ma'am, sir. Ang ating mga security guard, mga PSG, no? Police sa gate. Ayan, hello po sa inyo. Maayong gabi at tayo'y magsama-sama dito. Ang inyong halandong alagad, ako gyapon si Totoy Bato. Sa atong pagbalik, no, later on, we'll have our live, FB Live sa Love Radio Manila page. So dito ko ninyo makita na, dinhi lang na sa atong programa till 12 midnight. Maayong gabi, kinigyapon si Totoy Bato. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.